Dalawa ang naitalang binawian ng buhay sa salpukan ng motorsiklo at tricycle sa kilometer 16 Barangay Bangkerohan, Legazpi City, alas 5:30 nitong Sabado de Gloria, April 19. Kinilala ni Pems Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, ang mga pumanaw na si alias Mar, 41 anyos, at residente ng Barangay Santa Teresita, Pulangi, Albay, driver ng sangkot na motorsiklo at ang isang pasahero ng tricycle. Sugatan din sa insidente ang 51 anyos na tricycle driver na residente ng Barangay Anislag, Daraga, Albay at ang isa pa nitong pasahero. Ayon sa tagapagsalita, mula sa Manito, Albay, tinatahak ng biktima ang daan patungo sa sentro ng lungsod ng Legazpi nang makasalpukan ang tricycle. Lumalabas sa inisyal na investigasyon na aksidenteng nasakop ng tricycle ang linya ng motorsiklo. Ano kaya, sinda, head-on collision kaya sinda. So, tuminama siya duman sa may inuta na parte kang man. Na nag-encroach kaya sa tricycle, hindi sa linya kan motorsiklo. Muli namang nagpaalala ang PNP na magdoble ingat sa pagmamaneho upang maiwasan ang mga ganitong insidente. Before pa, kami nagpapatanid na, nagpaluwas na kaming patanid sa paalala sa ating mga yayos na maging maingat sa pagmamaneho during Semana Santa. And of course, kung sabi nga namin, pagka nakainom, huwag na mag-drive. And lalo pa pinagpaalala namin, lalo na ang mga nagda-drive, kung nasa ilalim ng ipinagbabawal na gamot. So yan mga possible causes na mag-cause talaga ng accident. Isa pa dyan yung mga gumagamit ng cellphone. Isa pa rin po yan sa possible na mga dahilan. Samantala, umabot sa 383 na road accidents ang naitala ng Department of Health Bicol nitong nagdaang Holy Week o mula April 13 hanggang April 19. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.